Simulan po natin ang ating pagdiriwang sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama <coughs> at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo na way sumain lahat. At sumain rin. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, muli tayo ay tinipon nang ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno, bilang kaanib ng angka ng Diyos. Tinipon niya tayong lahat sapagkat mahal niya tayo. Kaya dumulog po tayo sa ating maawaing Panginoon na nagpapatawad ng lubos. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos. At sa inyo mga kapatid, nalipa, sa salita at sa gawa sa aking pagkukulang kaya isinasamo ko sa Mahal na Birheng Maria sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo, aman naming makapangyarihan ang mga mabubuti ay iyong ginagantimpalaan <coughs> sa kanilang ginagawang kabutihan at ang mga masasama ay iyong binibigyan ng pagkakataong makapagbagong buhay. Kaawaan mo kaming sumasamo sa iyo upang ang pag-amin namin sa nagawang kasalanan ay magkamit para sa amin ng iyong kapatawaran sa pamamagitan ng Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Sabi ng Panginoon sa kanyang bayan, Sa araw ng pagliligtas sa iyo, ay lilingapin kita at tutugunin ang paghingi mo ng saklolo. Babantayan kita at iingatan. Sa pamamagitan mo'y gagawa ako ng tipan sa mga tao. Ibabalik kita sa sariling lupain na ngayon ay walang kaayusan. Palalayain ko ang nasa bilanggoan at bibigyan ng liwanag ang nasa kadiliman. Sila'y matutulad sa mga tupang nanginginain sa magandang pastulan. Hindi sila magugutom ni mauuhaw hindi rin daranas ng matinding init ng sikat ng araw at sa desierto. Sapagkat papatnubayan sila noong isa na nagmamahal sa kanila. Sila'y ihahatid niya sa bukal ng tubig. Gagawa ako ng lansangan sa gitna ng mga bundok at ako'y maghahanda ng daan para siyang daan ng aking bayan. Darating ang bayan ko buhat sa malayo, mula sa Hilaga at sa Kanluran, gayon din sa Seveni sa Timog. Kalangitan, umawit ka. Lupa, ikaw ay magalak. Gayon din ang mga bundok, pagkat inaaliw ng Panginoon ang kanyang hinirang. Sa gitna ng hirap ay kinahahabagan ang sabi ng mga taga Jerusalem, Pinabayaan na tayo ng Panginoon, nakalimutan na niya tayo. Ang sagot ng Panginoon, Malilimot kaya ng ina ang sarili niyang anak? Hindi kaya niya mahalin ang sanggol na iniluwal? Kung mayroon mang inang lumilimot sa kanyang bunso, ako'y hindi lilimot sa inyo kahit na sandali. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pag-ibig ng Diyos ay ganap sa tanan siya'y nahahabag. Pag-ibig ng Diyos ay ganap sa tanan siya'y nahahabag. Ang Panginoong Diyos ay pospos ng pag-ibig at lipos ng habag. Banayad magalit, ang pag-ibig niya'y hindi kumukupas siya ay mabuti at kahit kaninoy hindi nagtatangi sa kanyang nilikha ang pagtingin niya ay mamamalagi pag-ibig ng Diyos ay ganap sa tanan siya ay nahahayag di ka bibiguin sa mga pangako pagkat ang Diyos ay tapat ang kanyang ginawa kahit na ano ito ay mabuting lahat Siya'y tumutulong sa lahat ng tao na may suliranin. Yaong inaapi, inaalis niya sa pagkagupiling. Pag-ibig ng Diyos ay ganap, satanan siya'y nahahabag. Matuwid ang Diyos sa lahat ng bagay niyang ginagawa. Kahit anong gawin, ay kalakip doon ang habag at awa. Siya'y nakikinig at handang tumulong sa lahat ng tao. Sa sinumang taong pagtawag sa Kanyay, tapat at totoo pag-ibig ng Diyos ay ganap sa tanan siya ay nahahabag magsitayo po ang lahat Dagupuri kami sa iyo o gin noon sa na

sumain niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga Hudyo, Ang aking amay patuloy sa paggawa at gayon din ako. Lalong pinagsisikapan ng mga Hudyo, na patayin siya sapagkat nilabag na niya ang batas tungkol sa araw ng pamamahinga. At sinasabi pa ng ang Diyos ang kaniyang ama at sa gayoy ipinapantay ang sarili sa Diyos. Kaya't sinabi sa kanila ni Jesus, Dapat ninyong malaman na walang ginagawa ang anak sa kaniyang sarili lamang. Ang ginagawa lamang niya ay ang nakikita niyang ginagawa ng anak. Ang ginagawa ng ama ay siya rin ginagawa ng anak. Sapagkat minamahal ng ama ang anak at ipinakikita sa anak ang lahat ng ginagawa niya. At higit pa sa mga ito, ang magawang ipinapakita sa kanya ng ama at manggigilalas kayo kung paanong binubuhay ng Ama ang mga patay. Gayon din naman, bubuhayin ng anak ang sino mang nais niyang buhayin. Hindi humahatol kanino man ang Ama. Ibinibigay niya sa anak ang buong kapangyarihang humatol upang parangalan ng lahat ang anak tulad ng kanilang pagpaparangal sa Ama. Ang hindi nagpaparangal sa anak ay hindi nagpaparangal sa amang nagsugo sa anak. Sinasabi ko sa inyo, ang nakikinig sa aking salita at nananalig sa nagsugo sa akin ay may buhay na walang hanggan. Hindi na siya hahatulan kung hindi inilipat na sa buhay mula sa mga kamatayan. Tandaan ninyo, darating ang panahon, ngayon na nga, na maririnig ng mga patay ang tinig ng Diyos at makikinig sa Kaniya ay mabubuhay. Ang Ama ang may kapangyarihang magbigay buhay at ang Anak ay binigyan ng kapangyarihang mag bigay buhay. Binigyan din siya ng kapangyarihang kumatol sapagkat siya ang anak ng tao. Huwag ninyo itong pagtakhan sapagkat darating ang oras na maririnig ng mga patay ang kaniyang tinig. Sila'y muling mabubuhay at lalabas sa kinalilibingan nila. Lahat ng gumagawa ng mabuti, ay pagkakalooban ng buhay na walang hanggan at lahat ng masama ay parurusahan. Wala akong ginagawa sa sarili ko lamang. Pumahatol ako ayon sa sinasabi sa akin ng Ama. Kaya't matuwid ang hatol ko, hindi ang sarili kong kalooban ang aking sinusunod, kung hindi ang kalooban ng nagsugo sa akin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo po ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, sa iba't ibang online platforms, at sa lahat ng ating mga kadiboto, sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilica Minor at Pangbansang Dambana ni Jesus Nazareno. Ang atin pong ebanghelyo sa araw na ito ay karugtong ng ating ebanghelyo kahapon. Kung inyo pong mapapansin, sa ebanghelyo kahapon, si Jesus Nazareno, ay nagpagaling ng isang lalaking may karamdaman sa loob ng 38 taon. At alam po ninyo, ang pagpapagaling na ito ni Jesus Nazareno ay itinuturing ng mga Hudyo na paglabag sa kautusan sa araw ng pamamahinga. Dahil para sa mga Hudyo, dapat wala kang anumang gagawin sa araw ng pamamahinga, kagaya ng ibinabahagi ko kahapon, para kay Jesus Nazareno. Ang araw ng pamamahinga ay hindi dapat maging hadlang upang gumawa ka ng mabuti at magmalasakit sa iyong kapwa. Uulitin ko po, ang araw ng papahinga, dapat hindi ito magiging hadlang upang ikaw ay gumawa ng mabuti at magmalasakit sa iyong kapwa, lalong-lalo na sa mga dukha at nangangailangan. Kaya nga kung mapapansin ninyo, habang tayo'y papalapit ng papalapit sa mahal na araw, ang mga ebanghelyo at pagbasa ay nakatoon kay Jesus Nazareno. Ang pagbasa sa araw na ito, ang mga hudyo nais nang ipapatay si Jesus Nazareno dahil para sa kanila, tahasan ang paglabag ni Jesus Nazareno tungkol sa kautusan sa araw ng pamamahinga at sinabi dito na si Jesus Nazareno itinuturing niya ang kaniyang sarili na kapantay ang Diyos ipinapantay ang kaniyang sarili at sinabi pa niya ang Diyos ang kaniyang ama at para sa mga Hudyo na hindi naniniwala sa kapangyarihan Jesus Nazareno, ito ay isang kalapas tanganan para sa kanila. Kaya nga ang tensyon, unti-unting patindi ng patitindi, habang tayo'y papalapit sa mga tinatawag nating mga mahal na araw, dahil mapapansin natin sa mga susunod na araw ang mga hakbang, nagagawin ng mga Hudyo upang si Jesus Nazareno humantong sa pagpapasan ng krus subalit so, tignan po ninyo kung paano si Jesus Nazareno nagpaliwanag sinabi niya dapat ninyong malaman na walang ginagawa ang anak sa kaniyang sarili lamang ang ginagawa lamang niya ay ang nakikita niyang ginagawa ng Ama. Ibig sabihin mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, si Jesus Nazareno na natiling tapat sa kanyang Ama. Si Jesus Nazareno na natiling masunurin sa kalooban ng Ama. Bagamat si Jesus Nazareno ay unti-unti nang pinararatangan, bagamat si Jesus Nazareno ay unti-unti nang -unti kinukutya ng mga Hudyo, hindi ito naging daan upang si Jesus Nazareno mawala ng tiwala sa Kanyang Ama si Jesus Nazareno na natiling bukas ang loob sa pagsunod sa kalooban ng kaniyang ama. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, napakagandang pagninilay sa araw na ito kung tayo'y patuloy bang sumusunod sa kalooban ng Ama ngayong panahon ng kwaresma, nagiging tapat ba tayo sa ating mga tungkulin bilang kaniyang mga anak? Tayo ba ay hindi pinanghihinaan ng loob kung tayo'y nasa gitna ng mga pag-uusig at panghihilang pababa ng ibang tao habang tayo'y naglilingkod sa ubasan ng Panginoon? Di po bat sa ating karanasan bilang mga tagapaglingkod ng Diyos? The more that you get closer to God, para bang mas maraming humihila sa'yo para mas mapalayo ka sa paglilingkod sa Panginoon? Bakit parang mas lalo mong ibinibigay ang sarili, mas maraming temptasyon sa iyong paligid? Bakit para tila baga kung kailan naglilingkod ka na sa Diyos? Maraming taong sumasalungat sa iyo. Maraming taong nagchichismis sa iyo. Maraming taong nais panghinaan ka ng loob. Magandang pagnilayan natin ang ginawa ni Jesus Nazareno. Walang anumang nakapaghinto kay Jesus Nazareno upang gumawa ng tama at mabuti. Walang anumang pangungutya, walang anumang panlilibak, walang anumang maling paratang ang naging hadlang upang si Jesus Nazareno patuloy na maging mabuti at mapagmahal sa kaniyang kapwa. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, sa pagpapatuloy ng ating banal na na naway tanungin natin ngayon sa ating mga sarili. Tulad ka rin ba ng mga apostol na iiwan mo si Jesus Nazareno? Tulad ka rin ba ng mga hudyo at mga pariseyo na lilibakin, nakukutyain, at hahamakin mo si Jesus Nazareno dala ng kanilang inggit, puot, at hinanangkit? Tulad ka rin ba ng mga hudyo na pilit ibababa ang mga taong gumagawa ng mabuti. Katulad ka rin ba ng mga hudyo na hindi tumutupad sa kalooban ng Diyos? Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, ngayong panahon ng kwaresma, ipinapaalala sa atin, mas lalo tayong kumapit sa ating Diyos. Mas lalo tayong gumawa nang mabuti. At mas lalo tayong magmahal sa lahat ng ating kapwa, lalo na ang mga dukha at nangangailangan, sapagkat ang mga ito, ang kabayaran nito ay kaligtasan at buhay na walang hanggan. Amen. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon ang mahal na poong Jesus Nazareno. Pagsitayo po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, hapang inilalapit natin ang ating mga kahilingan sa dambana ng Diyos, hingin natin ang lakas at pananampalataya upang makasunod sa kaniyang kalooban. Sa bawat panalangin, ang ating itutugon, Ama, Ikaw ang lahat sa amin. Ama, Ikaw ang lahat sa amin. Para sa Santo Papa, ang minamahal na si Francisco, itinalaga ng Diyos bilang kahilili ni Pedro at ministro ng mga kawan ni Kristo, upang siya ay laging mapuno ng kaalaman, kasiyahan at lakas ng Espiritu Santo sa kanyang walang patid na paglilingkod sa mga Kristiyano at sa lahat ng tao. Manalangin tayo. Ama, ikaw ang lahat sa amin. Atin nawang talikuran ang kasalanan ng buong puso at maging masunurin sa mga batas ng Diyos. Manalangin tayo. Ama, ikaw ang lahat sa amin. Ang lahat ng nagdaranas ng pagsubok at pag-uusig dahil sa kanilang pananampalataya na way magtyaga at magtiwala sa Diyos, manalangin tayo. Ama, ikaw ang lahat sa amin. Atin nawang masundan ang halimbawa ni Jesus at makiayon tayo sa kalooban ng Diyos, manalangin tayo. Ama, ikaw ang lahat sa amin. Ama naming nasa langit, tulungan mo kaming iayon ang aming sariling kalooban sa iyong kalooban upang makapamuhay kami sa paraang ninanais mo. Inihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiupo po ang lahat. po ang lahat. Manalangin kayong mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos ang mga makapangyarihan. Tanggapinawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan ng ambanal. Ama naming lumikha ang paghahain ito'y naway maganap sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan at sa ipagkakamit namin ng bagong buhay at kaligtasan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas sa Diyos ang aming puso at diwa. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Pasalamat. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yesu Kristo na aming Panginoon. Sa aming kusang pagtitiis ng hirap, tinutulungan mong aming maitumpak ang kinamiyas ng pagsalungat sa pananagutang iyong iniatas sa aming pagtulad sa anak mong mahal nang nagpakasakit para sa tanan ang pagsisikap nami iyong kinalulugdan at ang pagpapakabuti nami iyong ikinararangal. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon o sana sa kaitaasan, magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, ay gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Yeso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kaniya, pinagati niya iyon, iniabot niya sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin na kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay isa ni Francisco na aming Santo Papa at niyusena aming obispo at ng tanang kaparian, Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kay isa ng mahal Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kay isa ng mga apostol ni San Juan Bautista, San Lorenzo Ruiz de Manila at San Pedro Calungsod at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kaniya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. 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 Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kami ipaintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling po namin na kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amin. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at wag ang napakarami at paulit-ulit naming pagkakasala. Pagkalooban mo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumaiyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloobo sa amin ng kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, narito ang ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno. Lumapit po tayo sa Kanya at magbalik loob. Siya ang kordero ng Diyos. Siya ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad po tayo na inaanyayahan sa Kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ipagsanggalang nawa tayo ng katawan at tugo ni Kristo para sa buhay na walang hanggan. Amen. para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amin pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo. At isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Tumunod po tayo. Uh... you announcement. Ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na po ang ating mga ministry, mandated organization, HDN at iba pang samahan ng ating simbahan para sa ating pampamayan ng daan ng krus sa darating na linggo, March 17, 2024, sa ganap na alauna imedya ng hapon, magdala po tayo ng ating mga sariling krus. Makiisa po tayo. Inihahandog po ng simbahan ng Quiapo, ang Nazareno Medalyon, ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos at mabibili sa ating Parish Finance Office. Ang Nazareno Medalyon tuwing biyernes at linggo ay mabibili rin sa mga booth o tent sa may BPI Quezon Boulevard at sa Benedict Building Ground Floor, Evangelista Street mula alas 7 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahen ni Jesus Nazareno ang large size ay nagkakahalaga ng 2,500 pesos, ang medium size ay 1,000 pesos, at ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang mga oras po ng ating finance office tuwing lunes hanggang webes at sabado ay alas 8 ng umaga hanggang alas 4.45 ng hapon. Tuwing biyernes at linggo, ay alas 7 ng umaga hanggang alas 6.45 ng gabi. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptist. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo, Ama naming mapagmahal sa pagtanggap namin ng banal na papakinabang. Huwag mong ipahintulot na kami maparusahan ng iyong dinulot para sa aming kagalingan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon at sumaiyo rin pagbabasbas. Mahal na po ang Yesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makampanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasakutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahin at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain po kayong lahat at ng inyong buong pamilya nang makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang pag-ibig at kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. oh my.